Diego Bandito. Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA. Hanap ka na ng asawa mo! Alas 8:29, mag-aalas 8:30 na, hindi ka ba nakauwi sa inyo? Kanina pa yung out nyo, tapos sasabihin mo ngayon traffic. Otot mo, green na may laman. Alright mga kabisyo, eto na po tayo, nasa huling yugto na po tayo ng ating programang EDSA. Grabe, ang bilis ng oras, ano? Mag-aapat na oras na pala tayo. At lalong-lalo na ikaw, Manong, ha? Relax lang. Take a deep breath. And don't worry. Dahil sagot naman namin yung tugtugan. Sagot namin ng kasiyahan, katuwaan at entertainment. At syempre, yung mga aral na tsak na inyong mapupulot dito sa ating programa. Okay, hindi na natin patatagalin to. Eto tang, pag-usapan na natin to. Viral ang content creator ngayon. Ang bunguton nga si Tito Mars sa kanyang content ng pagkain ng sardinas na diring-diri siya. Oh no! At syempre naglabas din ng pahayag si Tito Mars na hindi niya daw binabastos ang pagkain ng mga mahihirap. Talagang nakakadiri lang daw kumain ng sardinas. Ang bihira naman. Marami po kasi ang na-off sa pinakita niyang tila pagkasuka sa pagkain ito. Bagay na pinalagan ng mga netizen dahil tila nababastos daw ang mga pagkaing on the go na mga nagtitipid o pinagkakasya lamang kanilang budget sa pang-araw-araw na pamumuhay. Pues, eto na. Huwag na nating patagalin to, tang. Logican na natin to. Ay, sige! Panatan mo na para mahimasmasan ang bungutan! Logican mo na yan! Logican na yan! Logican na yan! Alright mga kabisyo, logican na yan! Anong leksyon ng ating mapupulot? Anong aral ang ating maduduko? Kailangan pa bang i-memorize yan, boards? Ang sardinas, ang pinakamasarap na basic na pagkain nating mga mahihirap. Kasi ako po mismo, I can say, personally, pag may sardinas, dati, tuwang-tuwa na po ako. Kaya napaka-improper and unsensitive ang mga remarks na ito sa ginagawang content nitong bunguton. Kasi Tito Mars, kasi bilang content creator, kasi dapat isipin po natin, may moral responsibility pa rin po tayo. It's not about the views na makukuha po ninyo. Hindi dapat ganun eh. Sa totoo lang po, napaka-toxic ng social media ngayon. Hindi mo na alam kung ano yung paniniwalaan mo kasi may gumagawa ng content, kunyari, nag-aaway, tapos sa dulo pala mapuputol. O, diba? So, content na lang pala, akala mo totoo. Hindi mo na malalaman kung totoo o hindi. Nawawala na po yung moral responsibility. Yung sarili na lang nila, yung iniisip nila para makakuha lang ng maraming views. Now mga kabisyo, balikan po natin yung issue tungkol sa bunguton na yon. Logika natin. Marami pong tao ang maaring magalit o magkaroon ng negatibong reaksyon sa isang content na nagpapakita ng pandidiri kumain sa sardinas dahil ito po ay maaaring makaapekto sa kanilang personal na pananaw o karanasan. Isa po sa mga dahilan ng pagkagalit ng iilan dyan ay tinatawag nating cultural sensitivity. Ang sardinas po ay isa pangkaraniwang pagkain ng maraming kultura dito sa Pilipinas. Kaya't ang pagpapakita po ng pagkasuka o pagkadiri sa sardinas ay maaaring interpretasyon ng paglapastangan sa kultura o tradisyon ng ibang tao. Halimbawa, boards, diring-diri ka palang kumain ng balot. Kaya wag mo na ipakita sa kapitbahay mong magbabalot. Diba? Baka magulat ka na lang. Humugot ng 29 yan. Tapos ibaon sa puwet mo. Napakalaking bagay po ng sardinas sa panahon po namin. Baka siguro sa mga hindi pa nakaranas na yung wala kang makain, ako po naranasan wala kang makain, may kanin lang ang gagawin mo,
Hanap ka na lang ng mantika, tapos asin, solved na. So pag nagkaroon ka ng sardinas, napakasarap na po yan. Kaya maging sensitive po tayo sa mga ginagawa nating content. Alright mga kabisyong, bilis ng oras. Gotta say goodbye. At tabayanan, susunod na po. Totoy Bato sa programang Totoy na Love. Muli, sa pangalan po ni Tanghenyo Duday, ako po si Diego Bandido, na lagi po nagpapaalala po sa inyo, on whatever you do it all for the glory of God. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Good evening, Metro Manila. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!